Benta mo na, Nay? Bibenta mo na? Ha? Bibenta mo na kalakal mo? Bibenta mo na kalakal mo? Oo, hati kami ni Dindong. Hati kayo? Para pambili ng bigas. Ba't wala ka ng bigas? Wala ka na agad bigas? Wala ka na agad bigas? Wala ka ng bigas? Tagal na eh. Tagal na Tagal na eh. Paano minsan nakakapos si Mama, minsan si Radio, minsan si... Ba't si Mama? May bigas si Mama. Ha? Ba't nangingi sa'yo si Mama? May bigas yun. Hindi, minsan kinakapos sila sa akin tumatak. Ba? Paano kakapusin na binibigyan ko palagi yun? Kalahating kaban yung binibigay sa akin niya, buwan-buwan. Bibilang kita. Bibilang kita. Tapos si ate. Ba? Chismis yun na yan. So ayan po mga kakwela, mga kabiyaya, no? Eto, at ang aming tahanan. Yan. At ngayon, may papakita po pala ako sa inyo dito, no? May papakita ako sa inyo ng mga alaga namin dito. Bukod dito sa napaka-cute na baby namin. Na si... Bakit may tapuan kami baby? Na laging nakahiga. Na laging nakahiga doon sa nakahiga doon sa dito, sa tubig. Yan. At ito naman yung ibang alaga namin, oh. Yung ibang alaga namin. Ay, aray, nangangagat. Ha, may baby siya, oh. May baby siya, oh. May baby. Uy. Uy, patingin ako ng baby mo. Damot naman ito. Ayaw magpakita yung baby mo, oh. Yun, pakita yung baby niya. Ito naman yung iba, mga buntis po yan. Yan, ari. Yan, mga buntis. Yan, ito, tulog, oh. Tulog na tulog. Ito naman yung mga baby. Yung mga, ay, gising. Ay, gising. Patulog kayo, ha? Ay, gising. Ay, magsigising kayo. Meron kami pinag-usapan ng pag-iisip yung lupa. Ano nagbago isip? Pinagsasabi mo dyan, Mama. Ayaw nila magpahawak ko. Ayaw nila magpahawak. Ang bebe namin. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda ng bebe ko. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda ng bebe namin. Paano ba? Hoy, paano ba? Ang ganda-ganda. Kasi ito yung kalakal ng nanay ko, ng lola ko, no? Yan, no? Cartoon! Ito, may mga bagong dating dito, ay. Yan, no? Bali, yung ginagawa ay yung mga kapitbahay namin na pinagwawalisan ni nanay, iniipon na yung mga plastic, tapos binibigay sa kanya. Yan, mga plastic, mga bote, nandito si nanay. Ay, bakit? Ano yung kinuha? Huwag kang ihiga. Yan talaga. Pasok doon, pasok. Uwi ka doon, uwi. Hala, sige ka. Uwi. Nanay, saan punta? Saan ka pupunta? Ha? Saan ka pupunta? Doon sa meeting ng mga konsihal. Magbibenta na si nanay ng kalakal niya. Yan. Saan galing to? Saan galing yung dito ding. Saan galing yung kariton? Hiniram ni nanay kay Ate King. Ay, kaya titing to. Daming kalakal ni nanay na naipon, ah. Ito pa pala, oh. Dami yan. Ito pa, oh. Bibenta mo na, Nay? Bibenta mo na? Ha? Bibenta mo na kalakal mo? Bibenta mo na kalakal mo? Oo, hati kami ni Dindong. Hati kayo? Naku, nahirapan na ako. Bumatayin nyo kasi magpahinga doon.
Ayun nga kasi magpahinga doon muna. Oo, bebenta. Ito pa oh. Yun po, mga karton, no? Nabibili pa to. Ibenta na siya ng kalakal niya. May kaika ka na naman, no? Yan oh, puro mga pizza. Yan, ayaw mo pa ibenta yan. Din daw ito pet. Oh, ito pet to. Wait lang. Yan ko rin. Anong puwet? Oh, mga karton. Ang lahat ito. Ang ganyang naipon ni nanay, oh. Mga karton. Sige mo na sa taas, oh. Dami pa rito, ah. Marami pa. Then, Ha? para pambili ng bigas. Ba't wala ka ng bigas? Wala ka na agad bigas? Wala ka na agad bigas? Wala ka ng bigas? Tagal na eh. Tagal na. Tagal na eh. Paano minsan nakakapos si mama, minsan si radio, minsan. Ba't si mama? May bigas si mama. Ah, Ba't nangingi sa'yo si mama? May bigas yun. hindi. Minsan kinakapos sila sa akin tumatak. Ba? Paano kakapusin na binibigyan ko palagi yun? Kalahating kaban yung binibigay sa akin niya, buwan-buwan. May bilang kita. May bilang kita. Tapos si ate. Ba? Chismis yun na yan. Mapapanood din. Mapapanood nila to sa video na yun. Sabi. O, mamaya Kaya nga, mamatay man ako. Hindi kita makakalimutan. O, yan na naman si nanay. Wah. Rest day lang ako ngayon. Pasok ako, rest day ako eh. Kaya benta ko to. Ha? Rest day. 2 days ako rest day, 5 days ng pasok. Pahinga si Tito din kaya ibibenta niya. Ano sabi mo? Ito. Naidapan ako sa pandiliti. Ano Sabi niya, sabi? sabi niya pahinga niya daw kasi kaya binibenta niya yung kalakal mo. Pahinga niya. Oo, pahinga niya daw wala kasi. siyang pasok eh. Oo nga. Pagka may pasok, yun, naiipon. Naiipon ko naman para pagbenta, medyo malaki. Sabi na Tita Rosel, pati kami nadamay ah. Pero mo, alauna, Pero binibigyan magwawalis ako ako niya sa papoy. Ha? Pagdating ng, Siyempre, natagapin ko. Pagdating ng alas- Mahal na siya kahit magkano. stress, laba, luto, tapos walis ulit. Batangagan nyo kasing magising. Batangagan nyo magising. Para maganda yung gano'n, natatapos agad. Ba? Saka maganda yung maaga nagising, malinis ang kapaligiran. Malayo sa mga sakit. Ang hirap pag maluwi. Nakita mo, miski tayo may tambak-tambak, ina-arrange ko yan. Wow. Hindi ko hindi nilalamok. Ang tubig, lalagyan ko ng mga asin para walang lamok. Yan, minsan kasi alas 2 yung nagigising si nanay eh. Ito, kukunin mo rin ito mamaya to. Oh, marami pa sa Yung labas. bang batsa, Ano kayo? Nandyan yung batsa. Titigapin ko pa yan. Ayusin ko pa may yan. batsang ibebenta. Pagkaklapin mo ba to? Yung batsa din daw, nakuha mo. Batsa, Dito. Nakamadali ko pa yan ng Ang daming kalakal ni nanay oh. Madami at ilalim pa. Ang dami pero abot kaya to ng mga 500. pakikisama, Jay. Abot, ha? Lagpas ng 500. Jay, sa pakikisama mo, tatapon akong basura, nagbibigay ng ulam, kanin. Binibigay ko dito. Yan na naman, si nanay. Nagtuturo na naman. Namatay na ako, Yan na naman. wala na. Ay, tayo dyan. Tayo dyan. Ay, Kaya ikaw, magpapakabuti. Panis ka sa trabaho. Pag gumawa ka na hindi maganda, hihilahin ko pa. Wow. Wala naman ako trabaho, Nay. Ha? Wala naman akong trabaho. Wala kang trabaho? Wala. O, huwag mong sasabihin yun. Baka magalit si Lord. Wala akong trabaho. Ano trabaho ko? Trabaho mo? Namimigay ka ng mga sa kawalan din. Yun, hindi yung trabaho. Kusang ano yun. Kusang loob yun. Ano ba tawag dun? Hindi yung trabaho. Hindi yung trabaho. Eh, ano ba yun? Kusang, oo. O, yun. Hindi yung trabaho. Tumutulong ka sa kapwa. Maski hirap tayo. Yun ang hanis. Maski hirap tayo, tumutulong ka sa kapwang wala rin. Yung nagpatugtog. Arin, ano nga ito, limas nga muna. Yan na.
Mamaya may karton naman. Eh, Tito Ding. Sayang, oo. Ang Kapatid. damit eh. Tama yung damit. Paano lang damit yun eh, no? Hindi, okay lang. Yan yung kariton na hinihiling sa akin ni nanay. Sabi niya, bili ko daw siya. Kapagawa. Pag tinapos ka sa tapo dito, ngayon, di ka Kasi iniram niya lang yung kariton na yan eh. Eh, si nanay nagbubunga nga na naman. Mamagapon na to, simutin mo na yan, parang malinis doon, no? Yes. Yes, madam! Ba't ba ang lungkot nyo, nay? Ba't ba ang lungkot nyo? Ah? Bakit ang lungkot nyo? Hindi ko maintindihan. Ba't ang lungkot nyo? Why are you... What? Ako malungkot? Oh, Eh, siyempre, kailangan yung pagkain Ay, araw-araw. ano pa? Ah? Ano pa? Oh, na ano pa? Tita May, may sakit, epilepsy, Oh, ang gamot. Oh, paano di ako lulungkot? lahat happy-happy lang. Kailangan mo din ng gamot sa tita mo. Dapat happy lang At pag kasi. hindi nakainom ng gamot, susumpungin. Ito yung mga Magiging maligaya lang ako pag maraming pera. Wow! Yung mga kakwela o ganyan, no? Kapag napupuno kasi dito, yan, sinasandok namin yan papunta dun. Papunta sa kanal kasi masyado na nga ritong malalim. Kahit gamitin yung gamitin. Kaya ano, Oy, loko. inatyaga. Ayun nga lang, kapag umulan dito, pag malakas yung ulan, hindi na namin kayang Kaya, limasin. Hinahayaan na lang namin hanggang sa lumalim na yung tubig. Pag inabot na yung kanal, basa na rin dito sa amin. Baha pala. Sa tipas pa ibibenta yan? Ba't ang layo? Ano naman eh. Yung patas eh. Dito sa... Ba't na sa tuktukan? May pitik dun eh. Ah, may pitik ba doon? May pitik yung timbangan. May tayo dyan. Ang layo pa pala niyan. Sado ko na yung kalakaran eh. Ang layo pa pala. Kala ko dyan lang sa tuktukan yan. Yan, hindi-deliver na ni Tito Ding Ay, Dong. yung motor pala. Oo. Sabi pa kasama. Hindi makakadaan yan, may motor. Ibay ba ako? Abot na yan dun. Yan na. Ilalabas na nila yan. Mahirap kasi masikip yung daanan namin. Yan. Tapos babalik pa yan si Tito Ding. Sa tipas pa yan ibebenta. Layo. Hindi na kasi kaya ni nanay. So ayan na yung mga bibenta ngayon ni nanay. Nakalakal yan, no? May UPI na. Yan na. Ay, ang ganda. Saan ang plate natin? Yan. Kalakal. Dito naman yung cartoon. Yes, Tito Ding. Kubad ba ako? Okay, okay lang yan. Dantali, oh. Saan galing ang binigay kay nanay? Yung karton? Ha? Oo, binigay. Kala ko yung ipon niya. Yung ipon niya yung nandun. Oo. Ganito kanina kay Marlo, nagpagpulong sa akin magbuhat ng mga ano niya, yung rolling tela. Ah, Ay nakita niya nag-aayos ako ng kalakal, binigay niya na. Marlon. Marlon, Ah, okay, si Marlon dyan, oh. kanina. Oh. Ay, wala ka ba ito kayo na? Wala eh. Tulog pa ata ako nun. Oo. Yung mga bibenta ni nanay yan, oh. Naka magkano yung unang benta mo to? 770. Yun, yung kanina lang? Oo. Plastic ice din, eh, no? Kaso hindi naman palagi ganyan kadami yan, eh. Hindi lang. Ngayon lang naman yun, eh. Nakadetalye yun, mula sa Oo, kasi hanapin. bote. Hanapin ni nanay yun. Hanapin na rin sila. Tsaka bisado na niya yung presyuhan eh. Oo. Yan ba naman na tumanda si nanay sa pagbibenta ng kalakal din? Nakakatulong din sa akin ito, gawa ng, di ba, bago. Hindi ko pa nakuha yung unang sweldo ko eh. Ah, wala pa ba sahod? Wala pa, na ako eh. Pang 20 days ko na nga ngayon eh. Pondo pa ata yun eh. Yan, kapatid po yan ni Tito Slek. Wala akong damit. Dito ding. Parang nakakahiya oh. Okay lang yan. Seto karton. Ito na yung last trip. Last trip na siguro to. Oo. Dalawang ano lang ako lagi, dalawang biyahe. Tapos mag-iintay na naman si nanay ng mga isang buwan bago magbenta. Iniipon niya yun bago niya ibenta. Tatanggal siya ng init lang ngayon, grabe. Oo, ano yun na... Yung mga tali. Kaya sanay ako sa... Ito magagamit pa to. Oo. Kanali. Naka ano,
300 plus din yung bakal. Maraming bakal. May bakal si nanay? Oo. Dito naman. Wow, alas. Talas ah. Yan. Nanay, bigyan mo akong balato, Nay. Nay! Ha? Sino nakakausap ko rito? Sarili ko. Pingi ako, hati tayo sa sa Kalakal. Hati tayo. Ha? Hati. Nang? Sa benta. Oo. Oh, pingi ako. Wala pa. Wala pa? Dindong. Nakitito dingdong pa? Dindong. Bebenta pa niyan lahat bago yan sa akin. Bago i-remit. Nakadindong. Hinihingihan ko siya, sabi ko, pengi ako. Diba? Pagtapos ng last week, saka na pagsamahin, saka niya ako bibigyan. Balance ako magkano yung bigay sa akin. Dindong, ito na lang. Iwanan yung lata ko konti sa kabubog. Ito na lang. Mahalo na lang yun. Kayong karton. Yes. Para maalis yung abubog doon. No? Kaya nga eh. Nakakainsan ako. Ha? Naiinis ka na naman. Ba't ka naiinis? Hindi, pag ano ka, tsaka yung lamok. Siyempre, ano. Sprayan mo ng baygon. Sprayan mo ng baygon. Sprayan mo ng baygon. Hindi, galing ako nakatul doon. Nakatulad, baka masunog naman. Sa lata. Parang di mano yun. Tapos, yung tubig doon, gabi, tamad sila maglimas. Hindi ako nagliman, dakot na asin. Wala kayo takang asin. Lalagyan mo 5 dakot na asin? Hindi ako na asin. Yung tubig? Oo. Bakit? Parang yung lamok, hindi Ganun pala yun. yun. Tamad maglimas sa gabi. Ako naglintindi rito. Ako nagwawalis. Tito Slick. Asan ka? Nanay, nagagalit na naman. Tamad daw maglibas. Ako nagano rito. Ako naglilinis dito. Pag naminis dito, ako. Hanggang doon kay Rayjun. Yun, no? Hanggang doon sa labas. Ipag talaga ng nanay namin, no? Mo, alauna nagigising ako. Nagwawalis. Hanggang dito. Basta pengi ako mamaya ng kita. Hati tayo, ha? Hati Oh! tayo sa Kalakal. Oh! Oo daw, kungari. Kungari pa si nanay. Kungari pa no? Dati hingi ako 5 piso dyan, gagalit yan. Wala yung 5 piso. Wala akong pera eh. Ganun lagi sisigaw sa akin eh. Buti ka mo, no? Yan yung iba kasi dito mga kakwela, binibigay na lang rekta kay nanay. Kaya kaya dumadami-dami yung kalakal niya. Pero siya rin naglilinis dito sa buong looban. Yun, no? Lodgy boy! Oras na ba? Yun, no? Pogi. Ano nata? Alas 2 na ata. Das? Siko ng sarado nun eh. Alas 5 naman sarado nun. Kakarga na siya sa kariton. Hindi alam ni nanay na may kariton na siya. Binili mo? Sa Hindi alam ni nanay. Ano yun? 4,000. Top secret. Ganyan? Huwag kamingay. Mali yata ako. Ito. May rito sa likod natin. Spy. Spy. Hindi bulol naman yun. Bulol ka naman pala eh. Sige. Oh, baliktad ito. Ano ng nanay. Ulan ba yata ako? Nadulas ko. Wala din ako, ah. Mga bata sila naglima. Gagalit Pag ka naman. natuto ko mga bata na, tinatangga yun dun eh. Oh. Sabi ko kay Piddy, Saan pupunta? lagyan ng kahong. Nanay, saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Uutang kay Mark, titingnan ko kung makakaputang ako. Matutang ka doon. Ano utangin mo? Merienda Tita May. Doon mamaya na, bigyan na lang kita mamaya. Ha? Ibigyan kita. Hindi. Inom siya kami. Napawa ka. Sabi ni nanay, ang tagal-tagal, mamaya Ako pa. bumawa dito. Mamaya pa na ano. Sabi ni JJ, bibigyan daw kayo. Sabi niyo, mamaya pa yun. Hindi gas ay, hindi gas. Baka na nautang ko sa'yo. Baw! Yun na, bilhin nyo ng merienda maba. Lahat Pati, gas. Wala ka. wala daw bigas. Andun na, yung ano na lang. Bigas. Sama, bibili ka. Bigas. Sama ka lahat ng kabal. Tsaka na yung kalating kaban. Tsaka na yun. Susunod na. Ulam naman, ulam. Ulam, nanay, ulam. Nanay, ulam. Baka wala kang ulam. Ulam? Ulam.
Wala. Oh, wala. Oh, ulam. Kape. Tatlo. Oh, tatlo. Kape naman. Kape, asukal. Asukal pa, kape. Grocery. Ha? Meron pa akong grocery doon. Ay. Sige na, bili na kayo, Nay. Bili na kayo. Paulan na ako. Karton. Bali na karton. Ayoko na manghiram eh. Dahil tabi mo na kayo na. Sige, sige. Sa susunod, pag may pera na ako. Hirap. Bili kayo chokes to go. Ay, hindi. Ang mahal eh. Mahal ang pa ah. Bili kayo chokes to go, Nay. Oh. Kaya nyo nang bilhin nyo, Nay. 300 na yan. 300 na yan, Nanay. Huwag na kayo magpaa, maglaman na kayo. Eto. Laman na, Nay. Laman. Bilhin nyo na laman. Laman na ng manok, bilhin nyo. Ang mahal. Daan. Daan. Daan eh. Bumili ka. Ako bahala. Bumili ka. Laman. Anong laman? Laman ng manok. Ano gagawin luto? Sandaan lang, Ano gagawin luto doon? Hindi ko ang bahala. Ano ako magluto eh. O sino? Baka ako papaglutuin nyo. Bili na kayo doon merienda. Mamaya na yung ulam. Merienda muna. Mauulan, no? Ang pinibili ko yung madali. Ah, sige, sige. Madali. Yung pakpak, Hmm. 190. Kaya lang, piprito lang. Ah, sige, sige. Pakpak. Yun na, bili na kayo doon. Kaso, 8, yung 190. Sige na, bili na kayo doon. Mauulanan kayo. Baka mahiritan nyo pa akong pang gas. Kulang pang gas kay Logi. Parami ng parami. Magkano? Listahan, 2 batch eh. Dalawang biyahe. Yung isa, 770. Yung karton. 320. 1,000. Naka 1,000 nga rin. Jackpot si nanay, no? Naka-jackpot si nanay ngayon, no? Ay! Ayan, nagre-remit na. Ah, Hingi tayong balato kay nanay. Ang balato rito. Hingi ako, nanay. Pahinaan nga, pahinaan tamay. Pahina. Yun, no? Yun, no? 770. Sana, oo. 770. 321. Kaya yun. Remit na si nanay. Hati yan na. 1,070. 1,070, 1894. Tingin ko sa'yo, tingnan mo rin. Nag-soft drinks ako kasi ang init. Ano Ano pala, yan? buko-buko. Ano yan? Biyahe. Tinitingnan ko sa'yo. Pinatitignan mo sa akin. Anong pinatitignan mo sa akin? Pakuha ng yung ilalim niya. 1,000. Ah, sige, sige. Tingnan mo lang naman. Saan ba? Ito? Ito? Yung ilalim daw nila nan. Ito may puro drum, tubig. Anong gagawin dyan? Bigyan niya ako. Tingnan ko mismo sa nabula. Yan o. Kanya sobra. Aking niya sobra sa'yo lamang, Nay. Kakatawa din ah. Kakabenta ka. Kaya 1,000. Anong gagawin mo dyan, Nay? Okay. Ang gagawin mo? Anong ibibili mo dyan? Yung binili mo sa akin, yung ginan, mantika, hopya, pakpak, Pakpak. agaas, Ba? bus. Boss. ganyan. Oh. Ngayon, ito pang pagka-emergency na walang ulit ng gas, asukal, kape. Ba? May ang bigas ng plancha ko, biniyaran ako na hindi pera. Binayad sa akin bigas, 2 Bigas. kilo. Ba, ayos. Yun, Binayad natutuwa. sa akin sa plancha. Natutuwa si nanay. Diba yan yung sinasabi mo sa akin kanina? Pati silip lang naman yung sinasabi ko sa'yo doon sa nagsabi sa akin sa tatay ko. Anong gagawin doon? Silip daw yung doon sa namumula, yung sa likod ng drum namin, ano doon nga daw yung namin, Yung ano? iniwan niya. Ano daw yung iniwan nyo ni Lolo? Ipapahula? Titingnan lang. Oh, sige, sige, patignan natin yan. Ano daw yung iniwan ni Lolo? May binaon daw. May binaon dyan si Lolo? Oo. Pinakukuha nga sa akin. Kasi Wala nga gatas yan eh. hindi maniniwala. Wala kang gatas ngayon? Hindi sila maniniwala. May bukas bilang itang gatas. Bawal ang kape, bawal tsokolate. Nagtatawanan lang nila ako. Sige, yan mo. Pag ano, papatignan natin yan sa ano. sa kanya, kape, Ayan na, tsokolate, ayan na. sa akin Ayan na. lakatan. Bawal, saba, bawal. Ah, sige, sige. Napapanood ko sa TV, ganun, tinatawanan lang din nila. Di ba, nagugulat sila. Yung pala, totoo. Ah, sige, sige, paano natin yan? Saan ba dito babanda? Ajen, sabi kay papa ito. Saan dito? Sorry na kanto na. Sa ilalim nito? Sabi ng tsahin ko, nananaginip daw siya. Na nandyan daw sa ilalim nito, sa likod daw nitong drum yung tinago.
binaon daw ng kanilang tatay na kayamanan. Okay na nga mga kakwela, no, at makita nyo na yung mga ginagawa ni ng nanlang lola ko araw-araw. Ganyan po yan, nagbebenta ng kalakal. Yan din yung binuhay niya sa kanyang mga ano rin, kanyang hanap buhay sa kinukuha na niya ang panggasto sa pang-araw-araw. Sa mga gusto niyo po na maraming mga abangan niyo po, marami pa akong gagawin ng mga video na kasama kong lola ko, gawa ng nakakatuwa po talaga yan. Sobrang nakakatuwa yung si Nanay Mirna, yung na aking lola. Kaya gagawa pa ako ng mga ibang content para So yun po, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel at sa buong Trio Kuwela family. Yan, kila Nathan, Alex, and Manuel, Glyza, Hatidel, Oslek Ibarra, Batusay TV, Paring Joms, yan, sa lahat-lahat, kila Galaero, kila LJ Pulgar, yan, shoutout sa inyo. Yan, supportan po natin lahat ng Trio Kuwela family. So hanggang dito lang, maraming salamat and bye-bye. Bye-bye.